Good morning, mga kapalaisda. Nandito po kami ngayon sa Kwan, sa aming dam. So far, wala pa siyang stock na tubig. Ito po yung pinaka-spillway, daanan. Wala pang laman, wala pang laman yung dam, wala pang laman. Bibisita muna po kami. Titingnan namin kung ano yung sitwasyon ng ating dam. Ayun, wala pang laman. Walang stock. Meron pa kasing nagtatrabaho. Ayun pa lang yung source. Ayun pa yung source. So, ginagawa, nire-recrapan. Kaya, hindi pa makapag-stack. May equipment pa dun sa loob. Aasa lang ang mga magsasaka sa ulan muna. May volume ang source, kaya lang hindi po pwedeng mag-stack dahil nga may nagagawa yun, no? May nagre-recrap, nagpapading, parang nagpapading sila sa ilalim. So, ito po yung isa sa problema ng mga magsasaka natin dito sa bayan ng Orani at saka Samal. Sana may makapanood na tao sa gobyerno para nakita nila kung ano yung problema. So ayan, nabisita na po natin yung ating dam. At nakakalungkot kasi season na ng paggagawa namin sa bukid. So, wala tayong maaasahang stock na tubig sa dam. Bali, aasa lang muna tayo doon sa pinaka-source. Kung makikita nyo po sa video, ayun, ayun yung pinaka-source niya. So, kailangan mapag-ati-hati ng ayos. Bali, ang lawak po nung Tangila Dam, itong amin dam, is 9 hectares. Kaya lang, sad to say na hindi siya ganong kalaki mag-stack ng tubig dahil nga po puno na ng banlik. May request na kami rito na hukayin ulit. Kaya lang inuna ho itong mga project na sa tabi para iwas doon sa guho ng lupa. So sana next year, susunod na tag-araw, mahukay na itong amin dam. Bali, ito po yung kanyang pinaka-spillway, yung daanan ng tubig palabas. Kung loaded na siya, kung marami na siyang stock, dito siya dadaan. At kung wala naman na po siyang stock, may tinatawag kaming morning glory, yon yung square na yon. Bali, para siyang imburnal na palabas din, papunta sa ilog. Pagka ganyan pong kalaki tubig, doon na siya dumadaan. So, yun lang po sa ngayon, mga kapalaisdaan. At paalam na po ulit sa susunod na video na lang po. Pasubscribe po ulit ng aking vlog, Kapalaisdaan. Marami pong salamat.